Hi guys! Good afternoon! Hi guys! It's me again, Happiness! And welcome back to my channel. For today's video guys, gagawa tayo ng napakasikat ngayon na UBE Pandesal with cheese. Ayan. Na-try ko na siya guys noon nung hindi pa nagsisimula yung quarantine na to. Kasi bumili kami ng ganon sa 7-Eleven. Nirecommend yun ng matalik kong kaibigan na si Michelle. Hi Mitch! Ayun. Na-try ko na siya at nasarapan din ako dun guys. Kasi gutom ako nun eh. At ito-try ko siya ngayon. And ayun. Actually guys, hindi talaga ako masyadong nag-bake. Siguro more on nagluluto talaga ng mga ulam namin ganun. Pero sa baking, hindi masyado. Kasi siguro walang time. At nung nag-college ako, hindi kasi ako nag-college dito sa amin. Kaya hindi ako nakaka-bake doon sa dorm namin. So, ito na po guys. Ito na siya after an hour. And then, imo-mold na natin siya into maliliit na pieces. Then guys, we will cut it into pieces. English. Pa natin siya guys for 15 minutes. So ito na siya guys. So ilalagay na natin siya sa oven. Konti lang yung nilagay ko kasi ano pa naman,
first batch. Let's try. Na-preheat ko na po itong oven na to. So, sa mga nakikita kong videos, minsan, sasabi nila, 180, 190, 250. So, nilagay ko sa 190. Set natin siya for 15 minutes. So, guys, na-realize ko after 5 minutes, parang hindi siya naguto. Kaya, change ko yung temperature niya to 250. And, tingnan lang. Nakabala po kasi first na batch. And then, sayang yung ingredients pag hindi siya maluto ng rice. Guys, tapos na siya. Started na ba kayo? Parang naluto siya, guys. Parang lang naman, ha. Ayoko mataas na expectation dito. Taran! We'll see if naluto ba siya. Ang init eh! Ito na siya, guys. We'll see. Parang naluto naman siya, guys. Sakto pala, guys, na 250 yung... Inita eh. Ay, inita. Wow! Nakita ko. Guys, tingnan niyo. Hindi, okay na. Tikman natin siya, guys. If masarap ba. Swear! Cheese bread! Let me. Guys, success siya, guys. Share the roll. Wow. Lami. Kinalamian. So, yun guys, yung comment ko lang dito is not bad for first time na gumawa ng ubi pandesal. Although may mga kulang na ingredients such as yung ubi extra. So, I hope you enjoyed this video, guys. Thanks for watching, and don't forget to like, comment, and subscribe to this channel, Happiness. And always start your day with happiness.